Questions and phrases when inquiring. Excuse me. Mawalang galang na po. I am looking for Mr. Lopez. Do you know him? Hinahanap ko si Ginoong Lopez. Kilala mo ba siya? Yes, I knew him. May I know your name, please? Oo, kilala ko siya. Pwede bang malaman ang pangalan mo? I'm Ken. Is he here? Ako nga pala si Ken. Nandito po ba siya? Yes, just wait for a sec. I'll call him. Oo, sandali lang. Tatawagin ko siya. Would you like to take a seat? Gusto mo bang maupo muna? You want coffee or any drinks? Gusto mo bang kape o kahit anong maiinom? No thanks, ma'am. I'm fine. Huwag na po. Ayos lang po ako. Okay then. Sige, kung ganon. Hi Ken, why did you come here? Kumusta Ken? Bakit ka pumunta dito? Anything I can help you with? May tutulong ba ako sa'yo? Yes, I just want to clarify something about our project. Oo, may itatanong lang sana ako tungkol sa ating proyekto. Is that so? No problem. Ganun ba? Walang problema. When will that be submitted? Kailan ba yun ipapasa? It will be on Monday. Sa Lunes na yon. Thanks for the info. Salamat sa impormasyon. You're welcome. Walang anuman. So I'm leaving now. Paano ba yan? Aalis na ako. Okay, take care. Sige, mag-ingat ka. Bye. See you tomorrow. Paalam. Kita tayo bukas.